Hello! May mga nagtatanong, paano ba ang mag-meditate? Paano pumasok sa malalimang pagdarasal o pananalangin? Heto po ang unang ginagawa. Ito ang pinaka-basic. Ang breathe in at breathe out exercise. Ang paghinga sa Tagalog. Sa araw-araw na ginagawa natin, minsan super busy na ang ating katawan, pati ang ating isip. May tensions sa pag-iisip, may nervyos, pressured, walang focus. Hey guys, kailangan mo na mag-relax. Heto ang unang exercise, ang breathe in and breathe out. Sa prayer and meditation, mahalaga ang ganitong exercise. Ang breathe in at breathe out, isa itong klase ng exercise para makarelax ang buong katawan. Ang mga muscles natin, pati ang ating mind o pag-iisip. Sa loob ng exercise na ito, normal lang magkaroon ka ng mga sensations o pananakit ng parte sa katawan, yung parang tinutusok. Kasi nga, nare-relax ka. Sa ngayon, 5 minuto lang muna ang iyong gagawin. Pero pwede namang ulitin at least twice a day, isa sa umaga at sa hapon. Pwedeng nakabukas ang mga mata, pwede ring nakapikit. Siguraduhin lang na di ka makakatulog. Ready ka na ba? Humanap ng magandang pwesto kung saan ka magiging komportable. Umupo ng maayos at diretsyo. Ilapat ang mga kamay sa harapan na ang mga palad ay nakabukas paharap sa itaas. Ang mga paa ay nakalapat sa floor o sahig. Ito ang tamang posisyon. Okay na? Ready ka na ba? Bibilang ako ng 5 pababa bago simulan. 5, 4, 3, 2, 1. Simulan na natin. Breathe in and breathe out. Breathe in and breathe out. Breathe in, gamitin ang ilong. 1, 2, hold your breath. Breathe out. Ilabas ang hininga sa ilong at sa bibig. Breathe in. 1, 2. Pigilan ang paghinga. Then, breathe out. Breathe in. 1, 2. Breathe out. Breathe in. 1, 2. Breathe out. Breathe in. 1, 2. Breathe out. Ulitin hanggang 5 minuto. Gawin araw-araw. Breathe in. 1, 2. Breathe out. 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 Breathe in. 1, 2.
breathe out. Breathe in, 1, 2, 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 breathe out. Pagkatapos ng exercise na ito, idilat ang mga mata kung nakapikit ng dahan-dahan. At pagkatapos ng 2 linggo, gawin itong 10 minuto. Pareho ang pamamaraan. Huwag magmadali. Hinay-hinay lang. Tapusin at masterin ang exercise ng breathe in and breathe out bago pumunta sa mga susunod na lessons. Opo, may mga susunod pa dito. Kaya, abangan. Mag-subscribe na para ma-inform ka sa mga susunod na lessons. Hanggang sa muli, God bless you.